Tagalog pala to, bakal. Bakla. Afternoon mga Good morning ka-ST5. talaga. Bakla. Drop it. Umagang-umaga ginagawa niya kung bata. Mga ka-ST5. Ayan. Na natin. Tagalog pala to, bakal. Bakla. Afternoon mga Good morning ka-ST5. talaga. Bakla pa nga. O yan, grabing pag-edit yan. ING yung last. Pating yan. Hayop na yan. Bading. Bading! Buwisit! Palagi na lang umiiwas. Sumasakit talaga ulo ko sa mga pinagsisend nyo. O yan. Pucha. Grabe. Pucha. P. Tsaka A yung last. Pusa kasi. Pucha. Puta! Pucha. Yan. Ayok. Grabe. Ano ba yan? Ito mga ka-ST5. O yan. Tignan natin. Paborito ko yan ha. Alata naman, di ba? Hindi. Leche. Kadugton yan, flan. Leche, flan. Kadiri. Tulog yung laway ko, ayop na yan. O yan. Leche ka. Namura, patuloy tayo, leche ka. O yan. O yan. Bibingka. Iwan mo lang, hindi ako tumama. Bibingka yan. Naman tayo sa bading. Kahapon ka pa. Yan, parang tanga. ST5, tignan natin. Halata naman, di ba? Lampara. Hindi. Lampara yan. Lampera. Lampera talaga. Ayop na yan. Oh, yan. Sa Egypt yan. Pyramid? Pyramid yan. Yung Hindi. nakaganon, oh. Pyramid. Pyramid. Ha? Ayan, diba? Pyramid. Hayop. Hindi Oh, ang ito. tamang sagot ang Aloe vera. yan. Aloe vera. Ano ba yan? Wala na. Patamaan niyo naman ako kahit isa lang. Ayop ka dyan. Para sa akin, palamig. Oh, yan. Palambing. Palambing yan. Palamig. Ayop ka yan. Palamig. Yan, ewan ko lang kung hindi ko yan nahulaan. Letter D yung nagsisimula. Ngunit pa nga. Diamond. Diamond yan. Diamond yan. Diamond. Ayan, diamond. O yan, last. Ayan. Tinidor yan. Letter Tridor. T, tsaka R Tridor last. yan. Tinidor. Tridor. O, diba? Happy New Year everyone. So, Happy New Year din, mga ka-ST5. this one? Babatiin natin si